Amihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa. 12-15 sa dial sa inyong mga radyo. Ang Radio Puwersa DYRF sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna higala 4 minutos pasado alas 8 takna gyatod kanato uban may kabubuton sa Ninjom Piqua syrup. Care for your lungs and throat. Available in all leading drugstores nationwide. Ang isyu karon. Ang tao dakog kapasidad sa pagtugkad kun unsang sayo ug kun unsang dawtan. Kun unsang tukma ug kun unsang sayo. Apan kining kapasidad magkinahanglan sa dili pinugnan, mahinungdanon ug gawasnon nga kasayuran. Aron ang maong kapasidad dili mo sangpot sa iwi o sayop nga pagtuo o tingos bawat. Ang isyu karon. Igala, kumusta? May buntag. Welcome sa atong tulumanon. Ang issue karon alang nanging adlaw nga Martes, Pizza 29, mga higala sa buwan sa Hulyo tuig 2025. Sa gyapon ang tuta sa alas 9 ug kami ang inyong mga alagad sa Master Control Engineer on Duty Auriculo Monte Aragon Jr. Samtang ako usab si Alex Arboleras Bolongkaita. Unya kagapon mga higala akong nag-message ko ni Sir Eric Espina ug pwede ba siya nga mutambong sa atong tulumanon karon. Gidapit na ko siya aron pag paminaw sa iyang assessment or perspective sa State of the Nation address nga diskurso sa presidente kagapon. Unsa iyang pananaw kay scholarly magyud ang iyang perspective mga higala. It adds value to our discussion din sa tulumanon. Unya makatuon sa ta, no? So ako siya gidapit. Unfortunately for him, kapihan dairon. Kanang ilang ko amitaw kanang open line nga programa na sa TV mga higala. Ako siya pangutanon or ma-announce na niya. Unya, so kutob ra siya. Mo ni siya pero up to na 8:40 kay ang iyang biyahe, travel time gikan din ni paingon sa Casino Espanyol kung ako masayo may venue anang open line program. Siya may anchor ana sa TV na mga higala. Unya, ang ilang guest matod pa sa iyang message nako is kining happy sa Padilla ug Vice Governor Glenn Soco. May nang mag-guest si Glenn Soco kay magsayaw siya naman sa impuli ni Gwen nga magsayaw. Unya ka nang laki nga magsayaw luod mo ka na tanaw, nabot lang ka ninyo mga higala. Murag bayot man tanaw. Magkikiay. Anyway, mao na siya. Unya ato pabuton si Sir Eric. Anyway, ang atong hisgutan kanang katong State of the Nation address sa presidente. Now, ako'y pasagdan, kulatado gyud ako si BBM. Gisugdan ko na kagapon tungod ni atong full page ad nga gibayran sa ambot personal money ba to ni Romualdez or sa Kongreso, ubos ba balawranan. Nagisgot sa administrasyon ni BBM ug starring ang accomplishment kinta sa ubos ba balawranan. Negative man gyud ko mga higala kay wa man ko kakitag positive. Bisag kanirong diskurso sa presidente, nindot man paminawon og why basihani mo ba kanang magsugod ka sa ground zero. Pero og imong balikan ang tulo ka tuig nga
iyang gilingkuran. For 3 years, natuog siya sa pansitan. Alang ka na ako, ha? Sa tulo ka tuig mo rin siya natuog sa pansitan. Karoon pa siya makamata. Kaya mo man iyang pangambog sa iyang ikaupat ng State of the Nation Address. Ikaupat. Ang reaction, as usual, varied reaction from people minunta dunay labi value sa atong katilingban. Si Governor Pambari IV welcomed President Ferdinand Bongbong Marcos' fourth State of the Nation address, citing his focus on healthcare expansion and anti-corruption reforms. Kaning anti-corruption reforms, unsa man napuno ng inyong bulsa? Dunya, mambugas-pugas na lang sad mo sa remaining 3 years? At least, ug tinuod gyud nga dunay idea nga mag-usab reform mga higala. Better late than never. Better late than never. Unya, so healthcare. Kani mga SOP ingon man ang presidente, to all those who will continue to operate in such illegal acts in saka paham din ng istorya. Anak ko nung mga nagpadayon og illegal acts sa ubo sa iyang administrasyon, iyang human ang pulong sa presidente, mahiya naman kayo. Unya, there you go. Look good, sir. Yan ang atong bisita, mga higala, atong tinahod nga bisita. One of my most respected guests by far, Sir Eric Espina. Nice to see you. Nice to see you, sir. Oh yeah, I missed you, Kuan, Alex, Same for here. quite a while, kay Kuan. Too many things happening in the island of storms. Nagkaragan ito dire kay Central Visayas na. Mo kana. Kaluluoy dito Luzon yun. Oh. So, look at you, man. Pang kuan ang cabinet member mo yun ang outfit. Di para pa open line media forum kay Open line, that's it. Guest namo si Kuan, si Vice Governor Glenn Soco ug ang incoming PIDEA. Muna. So, asa man ang makitaan sa publiko? Sa TV, no? Sa My TV, yes. My TV. Oh, karong 9 o'clock, 9:15 thereabouts. Live ba na Facebook, siya? Facebook, oo. Makita sa Facebook. Oo. Okay. Sa ito nang aron ma-disseminate na siya. So, unsay imong tanaw sa kuan, sir? Kining State of the Nation address sa presidente in your, as usual, scholarly assessment ba? Kana bang from a standpoint of a professor? Ang pangutanan nimo Kuan, Alex, no, can be taken into context, no. Usa mura kog nagbutang sa akong tudlo sa usa ka baso. Kung atong i-confine in terms of just the SONA for this instance. Some people call it in fact a midterm review. Sa akong perspective magod kay hindi magyunato kalikayan nga mura kog tawo nga nagbutang sa akong tudlo sa usa ka sapa nga nagdagayday. So it is not only my finger. Si Thales. It's not only my finger that's touching the moment of that water, but where that water also came from. So magkuanta dili ni tubig sa in English pa. This is not water or sauna in a vacuum. These are all the compounded effects, necessities, not only of the Marcos administration, but perhaps di siguro kumo sobra kumingon ko nga hasta sa pinakauyukan sa atong kasaysayan, no, kay
if kung imo ning very briefly as a forward, as a pre-word, I remember ingon si Aguinaldo ug si Bonifacio, if I'm not to abbreviate basically what they were saying, as after unity, ang pagkakaisa, hindi lamang ng Pilipinas kundi isip at diwa, but they're also saying ang pagtatayo ng isang bayang malaya na may kalayaan, may kaginhawaan, dili kaunlaran ha, in fact ang gigamit na term, may kaginhawaan mula sa kabutihan ng loob. So those three things are value systems, national value systems that we should always remember. And then on the smaller level, on the lower level, before I go into the SONA, we are a very maternalistic kind of country. So magtatanong tayo, ano ang uyayin ng isang ina? Ina na nasa tahanan o ina na sa kabuuan ng ating bayan, which is Mother Philippines, one. Number two, ano ang pangarap ng ulila at ng dukha? Ulila is orphan. Orphan, yeah. At ng dukha, the impoverished. Ano ang ilaw ng mga natatakot? At saan natin aarugain ang mahihina, ang bata at ang matanda? That's where I'm coming from. So when you talk about the son of the president, taken in its context, there are 4 things that I wish to do. I wish to clap my hands. There are 2 ways of clapping hands, by the way, Alex. Sitting down or standing up or jumping. As in Mubari, depende sa imong excitement. As in a basketball game. Na mo pakpak naglingkod, na dili mo pakpak, na mo tindog, na ay po'y mag-ambak-ambak kung buskit-sagit. So I can upload the intention, the wish list, the bucket list, as well as the New Year's resolutions that are being made during the SONA. Okay. I'm waiting for the fifth chance to upload, which is, it is not only just well said, well intended, well spoken, well planned, but well implemented. So it is always better to say well done than well said. So I'm waiting for the last one so that I can upload standing up and shouting if necessary. With that being said, I also took note, ako yung ibantayan, katong mahiya naman kayo, which everybody is talking about. In many of the standing ovations, si Toby Tiangco would stand up. Toby Tiangco, yes. Nalipay siya. Ni-join siya sa minority. Di na siya appeals majority block, by the way. Ha? So, when he stood up, I noticed, katong mahiya naman kayo, murag na puri sa og tindog ang kadaghanan sa mga congressman. Come again? Murag na puri sa og tindog. Napugos. Murag napugos. Napugos og tindog. Napugos og tindog. Napoy uban nga wa gini pakpak. Ug nakoy mga nakita ang mga ngalan. Ang usa na member na sa Quadcom. Wa gini pakpak. Okay. Ang kadaghanan nga ni pakpak og sugod pag ingong mahiya kayo tuas gallery. Okay. Okay. So, wala na nakitaan sa national, wala na discuss. But, ang napoy mga punchlines nga giluwatan. Gipagawas ni BBM nga na mga congressman wag yun ipakpak. Kaya naigo sila. Usa na, tapos di lang ka na ay mga congressional or Senate leaders. Bantayin na lang ninyo para ako na lang nihatag ninyo. Bantayin ninyo kung kapila ni pakpak si Senator Cheese o si Speaker Romualdez. Og nitindog ba sila? Muna siya. Hilabi na pag-ingon ni President Bongbong Marcos nga akong ipadakop, akong ipakasuhan, pagkahuman kung inyo ginang itud kanang style ninyo, di na nakupirmahan maski usbo na to ang previous GAA kung inyo nang ipaagi. So, wala sila nadindog.
O sila malipay. Basta lang wa sila manindog, inana na lang kutob ko din wa mo ko kabalo sa ilang gibati, no. Basta ang makita lang nako ang ilang outward, no. Okay. Na expression kay pero ang usay huna nila wa gyud ta kabaluan na. Pero wa sila ni pakpak. I can say nga wa sila ni pakpak. So and then kanang issue na mahiya kayo, it would have been better kung during his first year of SONA nga it's preventive rather than curative. Kay dili man ta bag-ong politiko, karaa man tang politiko. Nagani kwarta, nagyoy mao na siya. So mas dako ang kwarta, dako ang pundo, mas dako ang Oo. mao na siya. So mao na siya. Kurakot. Oo. And then kulang ra gyud ang some say 1 hour 11 minutes, some say 1 hour and 30 minutes nga idasok nimo tanang kuan. Gusto namang isulti. Hilabi na kung daghang kaayong mga numero nga imong ipadagayday ba. Naman gani niingon nga there was a flood of projects but this time the projects ended up flooding Metro Manila. Manginana ba? Kabahin sa flooding, di ba? Na-discuss na nato last time. So, kuan lagi, lisod lagi kayo kung naay kwarta kay init kayo sa mata, init kayo sa kamot. I would have, ako personally, niingon man siya na siya ipadakop, na siya kasuhan, maghuwat ko. Wato na ako kay wala man ko niingon nga kinahanlan. Ingon man si President Bongbong may niingon nga pangitaan gyud ta mo. Kailangan may managot. Naman na sa Malacañang. Iyang ikadug mo na magabi. Basta og tigdog pa ba na sila? Basta nga ako lang I will use his he was the one who initiated this. And it was applauded, highly applauded. In fact atong sa PhilHealth was also highly applauded. So pakpak sila. Daghang pakpak because igo magyud ang basta healthcare gyud igo ang Pilipino ana. Whether ang zero billing will happen today, one day after the president announced it, it's another thing. Whether the digitalization of government e-governance will happen today, bears watching. There are so many things that need to be validated. Ay, kuan, inumdum ko sa panahon ni Jimmy, Sir Eric. Dito sa Panglao ga, murag ilahapong version sa out-of-town cabinet meeting nga, common kay gihimo ni FBR. Unya, naay balay dito nga, bagog yung nga balay, ang tag-iya sa balay, kana bang forcibly kuan kanang evicted. No, separate sa iyang gitrabahoan. Okay. Meaning, jobless ya. Jobless na ang tagiya sa balay, pero iyang gitukod ang pabawon niya sa balay. Okay. Nindot nga balay, native, niya, kanang gi-sequester na sa grupo nila ni Jimmy kay dito sila mag-cabinet meeting. Unya, gipawong ang suga. Ngit-ngit na, gipawong, unya, dayon, pagsugod, official na sila sa ilang meeting, managkantag ba yung magiliw, prayer, gion ang suga, unya, namakpak sila kay energize na kuno ang Panglao. Hagbay pang na-energize, panahon pa bang Marcos ang na-energize ang Panglao. Nakanotice man ang karaan nga reporter ng malaki ng press corps. Ano gud na, hagbay pa na-energize ang Panglao. So, iyang right there and then, may object siya ba? Ano man nga dugay? Man naman na-energize ang dugay naman na-energize ang Panglao. Ingon si Jimmy nga kuan ko na. Symbolic. Symbolic. Symbolic, okay. Now, maorasan niya ng istorya ni Bongbong karon nga inspirational. I-energize niya ang si Kihor. No? Si Kihor, ang may pangasiga na si Kihor. So, maigota sa inspirational and then huwato na to ang perspirational pagbuhatan ni tanan. Okay. Diba kay kuan man mo lagi na akong balik-balikan. Well said, but better kung well done because well done, ang buhat mas kuan magyud, mas bugat kaysa kanang may pagkasulti, no. So when it
all these things come into fruition, then he might just exit as a good president, no? Iyat ang gibuhat na sa first zona niya. Nga, kayong mga matagal na sa politika, kilala ko kayo, kilala nyo rin ako. Huwag nating nakawan ang sambayan ng Pilipino. Huwag nating nakawan ang ating gobyerno. Kasi hindi ito state of the nation, state of the republic ito. I've always said this, I don't believe in the zona. I believe in a state of republic. Kaya republika man ta. Just as in the US, kopya maguta, State of the Union. So, because their union is the most, is the ethos of their existence, no? Muna pinakauyukan sa ilang kuan, kinabuhi isip usa ka nasod. Ang State of the Union nila kay kung magkatibulaag sila human ang wala United States of America. So in our case, it is not state of the nation but state of the republic. So tanaw nimo gobyerno, ang teritoryo, ang katawhan, ang kagawasan sa atong kuan, sa atong republika, mo na imong upat state of the republic. State of the republic. Angay. Kaya kung state of the nation, maybe you're talking about the Philippine nation, but it's very generic in that sense. There is no linchpin for guidance as to unsay imong mga qualitative validations of what is the state of our territory, our government. That makes sense. Inana ba? And then, sa imong connection sa Manila with some politicians through the years, waka ka introduce na nga pag himuon ng mo ingana ba? State of the Republic. State of the Republic. Republika man ta. So, unta, ingon na. Daghang tag mga nahuna-hunaan kuan. Alex, kung usay, di lang na ako isulti kay kuan. Manotice na ko nga ang uban magud murag balibuan ba? Balibuan kay ang normal lagi sa Pilipino, gitan-aw ang posisyon. Ang posisyon mo'y muhatag og pagtahod, no? Ako dili posisyon akong tanawon. Ang akong pagtahod base sa imong panghuna-una, sa imong baruganan. Dili lang sa imong panulti, kundi unsa may nahibaw-an ako kabahin nimo. Og kana tanan ako nang ipunon. Di na ako mobilib sa usa ka tawo kay kanang kwarta og kagamhanan pwede man na mawala. Pero kanang imong gibarugan, kanang imong ginauna, labi na imong ipadagay sa kadaghanan para makakaton sila. O makakaton pod nga di lang maghuna-una kundi ngano silang nibarog. You know, I recently met a very rich person who came from Manila and visited the capital. He was with another commentator, and he is related to a cabinet member. And kuan siya, dato siya, pero he's a friend, an old friend, way back in the 1980s. Pero kuan siya, kaning duda na ako kuan, kaning ahente sa kuan, sa People's Republic of China. So, nangutana siya na kung siya nga, Eric, kumusta ka na? Are you kuan? Pro-American, blah, blah, blah. Ingo ko, no. Ingo ko, I'm pro-Philippines, I said. I don't want to be caught up in my foreign policy defined by 2 or 3 or 4 countries. I said, if you know what you want to defend and you know why you want to defend it, then everything becomes clear. Ginana na lang ako pagsulti. So, daghang mga kulang sa zona, kaya di lagi masud tanan, no? Like for instance, imong observation. Well, ako I'm a little lukewarm, muna akong term, lukewarm. Sa Tagalog pang maligamgam. Sa kanang ingon nila nga a friend to all and enemy to none. There's never a win-win solution in diplomacy. There is always a numerical advantage. If you're going to put a number to it, assign it, someone will always make more than you. It's never a 50-50 proposition. Okay, so you can, maybe it's one way to disarm the world by saying, wala mi kontra, tanan amigo. Pero problema, nagnanyay batang gamay mo ingog, come on. Nga makita sa tinuod ba? Imposible ka nang mahitabo. Di ka na mahitabo. So, maybe we have to approach it from a different perspective. We can say that we're ready to shake hands with everyone and anyone. But shaking hands requires 2 hands. Kanang model anang idea is Switzerland, right? Yes. But the difference is Switzerland can defend themselves.
They are strong. Correct. They have a very strong armed forces. That's why neutrality requires a very strong armed forces, and among other things, of course. No, so the defense, the national defense, is not only in physical terms, but in the mind and in the heart. Because maski napakaipusil, hinay imong utok, hinay imong kasing-kasing, imong baruganan, madarag hapon ta. So there are many things like ako, I'm not really too keen about citing statistics. Kay moingon kag gahapon nakapulo ra may ako natukod karon 50. Nanya yung bright moingon nga 50 rin itukod nimo nga di mo usog gatos. So from my perspective, ako lang ni I would say ito ang kailangan ng ating bansa. Kailangan natin ng ganitong ilang libong eskwelahan, ganitong classroom, ganitong mga teachers, ganito kadaming mga sundalo. Nangangarap din ako na balang araw, hindi lang tayo merong Olympic gold medalist. Meron tayong Filipino astronaut. Sana magkaroon tayo ng sarili nating baril para sa ating sandatang lakas. Sana magkaroon tayo ng unang gawa na kotse na Pilipino o eroplano na gawa ng Pilipino. Mangarap tayo hindi dahil madali ito, kung hindi dahil mahirap gawin. So let's do these things not because it is easy, not because we take the easy road, but because it's difficult. Doable. It's doable. Doable. Yes. It's all doable. Kana bitong have you seen that video Pinoy gahimo og kining drone makasakay ka? Pinoy lagi. Lupad gyud. Yes. Nasi ang iyang operating koan nasa yung kamot. Yes. If you go back in time katong Range Rover nga dito sa moon, Pinoy maghapon to. If the president wanted more standing ovations, he probably would have said, I'm asking the Congress that from now on, all their bicameral conference committee meetings, there must be a record of it. That's one. Number two, maybe if there was a necessity for change of leadership, new leadership is always welcome in the Senate and in the Congress, given that karon igawas nga si SP Escudero Diay niadto sa lower house on November 30 at the height of the BICAM. Niadto sa Ubos Bebelorana. Niadto siya, which is never really done, no. Usa man to kanang official or he was in rubber shoes and jeans and in a t-shirt. This was November 30, which is Bonifacio Day, which is public holiday, and this was at the height of the bicameral conference committee. So mobalik ta punta sa gipasud nga 100 insertion nga 142.7 billion. And then there was a second meeting again that happened. So the other thing is siguro they can discuss nga kuan sa lower house murabag by way of an advice ka kaning mga there must be no post enactment. The congressman and the senator should never be involved. Once the budget is passed, you have nothing to do with it. You should never meddle with the kuan with the finances. Kaya may tabo goods post enactment muna makalusot na siya, Alex, is because pag abot sa committee isabit na nimo ang imong mga individual nga mga amendments, and then after that collective amendments para sa second reading, okay na tanan. So and then do not empower a small committee to veto or overrule what was already submitted, because mahitabo magudana ang plenary makuptan sa liog sa small committee. Usahay do ray magdesisyon ana. Which actually is really happening. So that's why all these anomalies are happening. So kwarta go na. Ang pwedeng discuss lang sa Senate, sa BICAM is 5 pesos nang inyong gi-propose, kami 10 pesos o kana ato nang is i-diskutir. Pero kanang uban nga pasado na
Hindi na nato nailabtan. Wala na, nina na. Wala na yung mga amendments yung ipasud sa BICAM. Wala na, wala. Di naman musud ang kabuang. Di naman musud ang demonyo. So, pag human sa second reading, kung usay gi-submit mo na siya. Wala na yung personal amendments, wala na yung last minute nga, pare, pasok mo naman ito. Sa akin yan, project ko yan eh. So, I found out katong sa Bulacan di ay muna ko ano dako kay yung gihatag dito kay kang Kutsalian? kay Villanueva. Close man kay si Senator Villanueva kang Senator Cheese. So the second mas dako ganis Bulacan kaysa Sorsogon. So 12 billion ang usa about 9 billion if I'm not mistaken sa Sorsogon sa insertions. Muna ako nangita ko kuan asa ang Cebu. Naiuntay senador nga ni Barog dito ngayon. Uy, apel akong kuan be. Apel lang Cebu ba? Untay senador. Wala mo lagi na siya or maskig ka ng taong re-electionist. Nga moingon nga sayon ra man buhaton ba nga. Alam nyo, hindi ako Cebuano pero naawa ako sa mga Cebuanos dahil walang ipinasok sa insertion. Akong tatayo, ako muna magtatayo bilang senador ninyo. Okay lang ba? Inana ba? Big ticket guni. Big ticket. Pwede man na buhaton ba? Wa may nagpara senador ng sulti na. Hey, ingom to Jinggoy guest ni Choi aning Choi indan ingom to Jinggoy nga mutabang ko na sa sulbad sa traffic problem sa Cebu. Mo na siya. Pero daghang kay mga problema Alex, daghang kayo compounded, consolidated, sedimentation of many of the problems that should have been done a long time ago. Nagpatong-patong ba? Patong-patong. There are so many corrections. Dili lang change, dili lang reform, corrections kay naay mga errors. Kinahanglan ko ayuhon. Pida no. Tapos nagpatong-patong na siya. And then kung magpatong na siya permi, nag-apas tag mga butang nagkaana mo kalayo. Nagdagan ta, maskig mo kusog atong dagan, matay ang atong giapas, nagkaana mo kalayo hinuon. So inana ba? So murag way katapusan. Murag the light of the tunnel, the light is at the end of the tunnel, but the tunnel seems to be getting longer and longer. Inana ba? Para lang masabtans ko katawahan ba? Nga murag nagkaana man kalayo imbis ka. So mubalik ta sa is the corruption getting worse? Yan pa yung mga policy statements ba? Zero balance billing. Mo lagi na. Will that happen right away tomorrow? And then cold storage 500 ang kinalan, 50 mo natukod. Kuyaw lagi ka na mag-name kag statistics. Pangitaan ka kuan. Nga mag 50 raman, di ba? Ingo ka 500 mo itukod. Inana. So that's why you objectify it by saying these are our objectives. Susubukan natin pero hindi po natin matatapos ito sa loob ng 4 na taon. Pero ako na lang ihatag ninyo para ang mga sumusunod nga mga administrasyon mo'y motiwas. Mo'y motiwasan mo'y mututok ani. Ako murag kuanin ako, murag akong kabilin na ako ninyo. Nga mo ni ang mga kinahanglan. All the aspects of the nation must be covered. Everything and anything should be covered in that so that it becomes the Bible of the problem here is sa akong tanaw kini bang zero balance manay manggod ni kwarta ba muna where is it coming from? Asa mo ta mangahoy ng kwartahan to support ani kanang 20 pesos gani nga bugas. It's not sustainable. Kuan gani kaning 5 days ago ni hatag gani si Senator Tulfo, si Rafi, si Erwin sa Manila og 1,000 1,000 sacks of rice ba to or pila ba to kabok nga iyang gihatag tabang sa Manila og mga water? Tungod sa lunop. Sa lunop. So akong una lang uploadable. I'm not too sure kung 1,000 sacks or 1,000 nanay termino sa bugas nga ipanghatag. And ako una, salamat Senador, pero hindi ba dapat DA magbigay niyan? Hindi kayo. 'Di ba? Ano ba talaga gusto natin? Gusto ba natin maging mayor, gobernador, o cabinet secretary o gumagawa ng batas? Inana ba? I agree with you. Confused ba? Murabag gusto natin maging idol? Idol, ano ba? Nya kanang kwartahan sa na personal niya. Dili, I don't know, must be from his connections or na mga donations, but
Kung ang yun ka na yung hero ba nga? Hero, idol mentality. Hero gyud ta nga. Muna imbis na mambabatas, Hero. Imbis na leader. Ang kailangan po natin leader, hindi ho mga idols. Bumababa yung pagtingin natin. Puro mga idol hinahanap na natin ngayon eh. So, tipaklong muna yung mga kuan pa. And there are many things that require doing. For example, kung gusto gigag na epekto dayon sa, I've always said this, magbalik-balik lang ko, tanawa ang precious kuryente, ang tubig, tanawa ang mga telecom companies, tanawa ang gasolina. Kanang upat na lang dako na kay nagepekto. Mapangitaan na nimog paagi. Kuan kaning ang na-notice lang nako is katong neo-colonial, neo-liberal colonial akong nagamit pero mura magutag mga kita murag mga amo ning kuan mga politiko no colonize individual colonista colonista o sige kinala ninyo institutionalized slaves institutionalized kay para permitang mag-agad o sa ihatag o sa itunol pasalamat ta pirmi and then sige tagpakpak atong kaugalingon resiliency, the Filipino is good at resiliency, sacrifice. I'm asking for accountability. Muna akong sugod ganiha, we are an island of storms. I'm not just only talking about the weather, but all kinds of weather, political, economic, you name it, no. And the challenges. Stormy weather. It's not only the ability to look forwards or to look backwards, but to look up and down. And the view is not up and down, but 360. It's spherical in short. That's how we should see the perspectives of our lives, of our country, and the directions we're going to take. Because if we cannot limit it in terms of just up or down, left or right, or past or present, but it must be a spherical appreciation of our visions. Okay, visionary maghata. So we explode in a vision like a global explosion. Dili lang kay one-directional, two-directional, three-directional, but the completion of the entire country. Yun na ako perspective. I love it. And kuan unta ba? Mo na usas ako mga yango kada buntag. Kana bang people qualified are outside of the government and those are idiots are inside the government. Kadto bang giingon ni Sulita Munsod Sir Eric, ipangutana siya ni Rico Dizon sa ANC, ingon nangutana ni Rico Dizon, what's your assessment ana sa administration remaining 3 years ni BBM? Kana bang you are positive, hopeful, ana ba? Ingon si Sulita nga, honestly ba? Wa say paglaom yun because matud pa ni Sulita, he is surrounded by people who should not be. That's the term she used. Who should not be in the government. Sakto gina. Sus paita. Surrounded by people who should not be there. Unya nalipay bitaw kay kanang mong assessment ni Sulita Munsod wa pa man ang kuan katong iyang revamp. So pag announce niya nga na major revamp, okay, wa may gi-revamp. Ang katong mga controversial kapabilin man hinoon sila Rimulya. Ang kuan tapos kuan sad kaning ang mula gina ang angay tanawon nagbag-o ba ang mga leadership but of course na politika maguna. When I say politika, politicized I have a different meaning for politics. Very traditionalist man ko. Politics is just simply the art of good governance and how you the art of getting things done. Getting things done, how you apportion power for the good of the many. For the good of the many. But magod, when we say na politika kasi yan, what they really mean is na politicize. Ibig sabihin na good time. Simple term, na good time yung politika. Para sa akin. Ano makukuha ko para makukuha sa distrito ko. Inana ba? So, daghang kayo nagpatong-patong nga problema. It's one over the other. So, muratag mabalik ta sa punto nga muratag ang atong daghang tuo. So, ang usay ang ato lang matakuban mga pilara kada
kada presidente o kada tuig, pero ang tuo gyud kinahanglan ilisda na gyud ang Atop. muna siya. So Ay. mao na siya. There has to be policy assessments. Continue ba nato ning neoliberal perspective nga panlitan kanang kurente kinahanglan Subsidized. sige bag pribado may magkupot. Kaya akong nabantayan ang mga apelyidong naglimin o nagpadagan sa atong inireha murag labi na katong big ticket items murag pare-pareho ra mga apelyido ni oy. So I mean, and sorry to say kay uban amigo nato but oh. should they even be in that business because maguna kanang Unya- you cannot expect the prices to really go down. It will Napagilayan never go yun. down. Napagilayan so you have already mentioned who are in control Oh, of these muna. vital services, no? Oh, muna. Tanawa ang regulatory body nga mo regulate ani mo mga negosyo. Sila may giregulate. Sila magbutang og tao dito. Oh, tapos ang pait pag yun is mo lagi ng pirmeng gi-discuss nila nga it has happened certain sectors like nahimo kang central bank governor pag retire nimo adto ko na po ka sa bangko kuhaon ka sa bangko nga imong Consult- natabangan nakatabang mo ka anong magkuha na or gikan ka sa bangko and then ibutang ka sa central bank. So murag kuan ba sa natay break mga 2 years usa ka mo balik sa kuan mo adto ka sa central bank magtrabaho dito nakay 2 years break from the banking sector that you came from unta manginana ba there are so many things that can be done so not to be optimistic or pessimistic about it, objectively, what can you expect in the next 3 years? I'm looking magod because when there is an emergency you need I'm thinking philosophically kung dako kayo ang sunog daghang tubig ang imong gamiton sa pagpatay no. So you need broad sweeps. The details for accounting no, for auditing. Musud kag kalit para mo tan-aw lang nabuhat ba wala nabuhat. Kisa man na siya. Pak. Sipay mo yan. Out. Ganun lang kasimple. Then you set the tone no. Nga no nonsense is presidente. Pero at the end of the day ang chismis mas kusog magod kaysa kuan. Mayong gani kag accountability, mas kusog magod ang chismis mayon. Hindi totoo yan kasi ganito ganun. Ang chismis moingon nga kay kuan magod si kuan ana. So guba na sa dang imong credibility. This is all about credibility. Yeah. Di ba? Kabutihan ng kalooban, kabutihan ng loob. Dahil may mababa kang loob. We cannot depart from it, no. I'm not bringing anything new to the table, kuan Alex. I'm not. These are not new ideas. I'm just reaffirming my faith in old, tried, traditional values that our parents and our grandparents survived and existed in. When we begin to change those value systems, then we're in trouble. We are really in trouble because then the details will lead us far and wide into places where we should not be. Well, we embrace change. Oo. But na mga values nga di gyud na to Di pwede, maingon ka, bagong Pilipinas. Bago yung term, pero ilang beses na tayo nagbago. Wala. Hindi pagbabago kailangan natin. Ang kailangan natin, bumalik tayo kung saan tayo nagsimula. And even the hype is not get any traction at all. Saan ba tayo nagsimula, Alex? Doon tayo magsimula. So, balik ta sa mga, muna nagkuhan ko, nisugod ko atong puntuha. Na nagtatayo tayo ng isang bansang malaya na may kalayaan. These are two different things, no? Di ba? May kaginhawaan. So man ang kaginhawaan? Gikan na sa termino, makaginhawa ta. Makaginhawa. Dili magani kaunlaran. Makaginhawa sa tao. Atagi tag higayon makaginhawa. Diba? Kaya murag, ang mga tao, pirming naghangus. Pero lang tang naghangus. Sige, tag sakripisyo. Sige, tag may lagi mo sakripisyo. We are resilient people. Because mo lagi na, we are an islands of storm. We are an island or islands of storm. Bita, no? Sa Tagalog pa, hindi ba natin pwedeng lubayan? Mahiya kayo. Lubayan nyo naman ng Pilipino. Maawa kayo sa ano? Kiloyo, papahuwaya sa may kadyot. Papahuwaya sa kawawa naman yung bansa natin. Manginana ba? So,
it should have started on the first year. Wag niyong gagawin ito 1, 2, 3, 4, 5. Pag ginawa niyo yan, pasensyahan tayo. Ayan nasabihan ko kayo, wag niyong gagawin ito. Day one. Day 1 pa lang, wag niyong gagawin yan. Dahil wag niyo kung magkakasubukan tayo. He had a mandate ra ba yun? Yes. With majority Yes. presidency. Sus ko kalami adto. Alexus, ako magsirit-sirit. No. Magsirit-sirit. Oy, Nuguna to eh. sirit-sirit pastilan. He destroyed himself. Adi lang ko Grabe. Ang iyang, look, kanto kong iyang campaign crew ba? Naguba man dayon. Mo man tatoy ambot galing kay di man sila accessible na to dayon. Kuan lang sus kung presidente ka ang kuan ba ang kabilin nga gihatag sa kada presidente nga nauna nimo daghang ka makopya, daghang ka magamit. Because these are pillars of leadership, no? So katuningon nga Filipino first. Si Trump nagingon USA first. Pero Filipino may nakauna ng by Filipino. Di ba? Si Garcia ba na? Si Garcia ba to? Ija-ija. Di ba? Nay mga inana ba? Kato si Magsaysay niingon nga all out friendship or all out war. With the hook balahap. You learn something from that. You can dili ka pwedeng mabobo nga presidente kay daghang kang pwedeng makuhaan o kanang makahibaw ka ba? Naagyo kay mapudyot. Naagyo ka. Di cannot be totally kuwan ba ka ng failures. Yes. Not unless you find it corny already. Murag nagpaarong ingnon ni pero kawatan man din eh. Inana ba? But when will you start? About your time. So nasa naman ta. Apit na. So mao na ang mga kuan, mga pananaw na ko kuan. Alex nga kuan ba kaning lisod kay magbutang tag kuan tudlo sa nagdagayday nga kuan. Tubig. It's a moving river because the river of history never stops. It's always moving. Sometimes it's a whirlpool. Sometimes kuan there are tidal waves, there are storms. So I hope kuan nay mahitabo, 'di ba? Kay base niya more of the same. Always more of the same. Sus, more of the same. Pasabot sa more of the same is pagbabago. Tuwing taon may pagbabago. Yung pagbabago na palaging more of the same. More of the same. So may nabago mo na siya. But without saying na walang nabago, may mga nabago, of course. Alaga naman kung wala kang nabago, walang movement. You are nothing done scenario. You are doing nothing executive. Inana ba? So daghang kayo there's from where I sit, daghang kayong mga problema. Ay nako, Sir Eric. Muna. Nganong di man ka mudagan? Kumpanya ko Eric Espina for Senator. Kani ako gini masiguro Alex no. Kaning dili ni si panghinambog no kay kato akong papa mo gud wa mo gito nangawat. Ako makaingon gid ko ana. Una, kaduha wa pa gid nang babae. Lalaki ra ba may puro? Siba? Bisyo. Wala to siya ni sigarilyo. O sigarilyo ran to siya makainom. Pero di ganito mo sigarilyo. Pero kanang yung pag sigarilyo mura tog pusing lang. Di man kay na siya pag tinuhuan mo inom gani ka. Imong veins ug arteries murag mo expand tungod sa alcohol. Mo sigarilyo ka mo balik mo constrict kun balik. Mo to yang katuhuan no. So ako makakuan gyud ko. I can really say nga murag I've faced my demons and money is not my demon. It's not my demon. So kuan dili ko matempted maski kung sa pakadako. Kay namatay weaknesses. Money is not my weakness man good. So and because my greater conviction is kana laging gusto ko nga kuan ba makapangasaba. Kay mo man nagihuwat sa mga tao kada mga saba ka nga mudapig kanila. Mo na siya. Ayo lang kawati kay looy kayo. Very recently I met a woman who traveled 5 hours who went to an office. I will not mention where.
kinalag operasyon ng operasyon ng iyang mama o iyang papa rather, kuyog ni iyang mama o kuan. Just wanted to see the public official, just even for 1 or 2 minutes. Unfortunately, it's people below who decide. Cordon. Murag na cordon. Sa akong una-una, unsa may mo pay grade nga man ikaw mo decision para yan ning tawhanan eh. Sulti siya nga, ma'am, sir, or sir, ma'am, na ay ganito, 5 oras ni biyahe mo ni ang status. Unsa man ma'am, maka-afford or sir, maka-afford kag 1 minute lang sir para lang mastoryahan nimo, pero after that mo tabangan man na nato, kami na bahala sa pagtabang basta lang makalamano lang nimo. Di ba? Yeah. So picture pagbalik ka na dito, lipay na kayo. That was one of my jobs in a way. Mo na siya. I work on that. Mo na siya. So daghan kayo kung makitaan basta ako makasulti ko Lex, wag ko igikawatan sa akong kinabuhi. I believe you. Wa na ko kawati akong mga igsuon, kinsa man tao wag ko nakawatan na. So murag yun na ikuan. I'm not saying tanan natong buhaton sakto no, pero what I'm saying is kung masayop man kay tungod sayop, dili kay tungod nga na ay planong kawatan. Gituyo. Gituyo na. Nasayop kay tao man. Pero dili kay gituyong kawatan. Di ba? Muna siya. That's who you are. Lami kay na Alex, mga saba ka. In favor of sa tao ba? Labi nag-ingnon nimo. Wa magani ko nang awat ikaw pa. Sus makapangmalikas kag ano eh. Well, Duterte. Pero kamo duha lang. Imo pa lang respetuhan. Respetuhan nimo kamo duha lang, pero paggawas maghilak yung tao. That's my boy. Thank you Lex. Salamat kayo sa imong pag-ani ha. Basta ikaw matay. Thank you. Lisod yun basta Alex Bulunggaita matay di kita kadili. Pangit